Ano, may latawan mo na siya yan. Siguro kaya lang dito. Ooh, what did it? Uy, surugan ka pa nagpapasok ay Liz. Lamig na, iba na. Hayop na Shopee. Kumusta pinagdabo? Talagang talaga kita din bro. Talaga. Sige, nawala. Hindi na yung ano, easy. Nawala ko yung balik-balik ka na. Kuya, puta nice! Natitag na nice na eh. Buti na, ikong dapat na nice na din yung pwede sa mga ko. Kasi kaya may kita palit eh. Ito, no? Uling isda? May tag? Wala. Ideal sleep out. Wait, dito ka. Bueno, claro, dito nga niyo. Dito ka nagawa niyo. Gawin sila. Para kaya total ko mag-ipo sa para dito ng sila. Alas prinsipyo. Ayoko! Sakit! Ayoko! I'm so good at this game.
Pera ka kayo vlog. Yun ako kasi dyan. Ginadala ko sa pito. Manis ka, masarap. Pinarang ko doon. Sige, sir, ba't ako naman? Sige po. Anong gagawin ako? Alam yun? Yun. Wala kasi, mamura. Uy, init yun. Dito mo, init yun doon. Ayoko. Sakit ayoko. Lagpitin mo nga ayok. Eh, may sarap ka pa ng classmate. Sabi ko na, may nasarap may. Sina? Putang gadang ano? Mel. Email. Yun ang tumalaban mo sa po. Natalog ko. Itman. Time. Yung kasi ba? Mama ko kayo. Dahil pag nag-gin ako dyan, doon ako dyan. Tayo na naman! Mag-bitso ka pa nga doon. Ba't kaya kinalaban ang kanituloy na rin dumagilan niya? Hindi ko nga nag-aral na. Kailan pera ito lang? Kung siya na niya. Amen. Kaya, bibili lang ako. Tapos papalas ka na top todo. Uy, manyan wala sa adiben. May iba na ito top todo. Pero ano na pala, sabi mo na.
Jadi bila makaya manggok na lugar, yun siya makaya ako na tayo. Oh! Alam mo yun? Alam mo, nakulo na ako. Gusto sigaw sa sigaw. Ako sa sigaw. Yun, di ba magbitaw? Ay, pagkita na ako. Ay, kailan? Nakol tayo mo. Ay, ano gusto? Di ba galit yung ginagalit ko? Ano? Nagalit yung ginagalit ko? Alam mo, nakumpart ka na. Doon? Ganyan. Sa Pasko, magkakaibuan. Lapil mo doon. No? Ah, dalawa na, dapat kumain na dito eh. Ay, nagpimara din ako dito. Kulang man sa lang Pawalan. Ano? Hindi ka lang nag-isip at nasa to. Open man. Open siya kayo mo. Dami na pa siya maglakagang. Magkali pa, wala mo sundo. Uy, ito ako. Paalala mo na? Siya ba ito sabi mo? Gusto mo kaya ka na nabuntang talagang mo. Ganun siya. Labas na pa namin. Hindi ako ngayon na smoking. Okay. Wala na nga yun. Ano, di ba?
ano sa naman. Kuya ko sa office ko mas masaro. Kaya, Si Kuya dapat ano. Once lang din. Dapat ang quiz lang. Ilan which pulo. Yung mga dapat quiz lang sa ano. Yung ako. Hindi pa talaga nga nakikita. Nakano na ito? Kalaban niya ang kani ito. Durug-durug ko kasi pa tuloy. Ang gugada kasi pa nito. Ayun na dyan. Hindi mo naglaan. Boom! It's super easy. Kita ko. Mailing pa ito sa dito. Ha? Mailing pa. Ano? Mailing yan. Yan. Tinda lang ko. Hindi na si Shill. Mambugan. Sila ko lang nila. Yun yung nabusinas ko. Yung mali ang Chicken! Chicken! Hindi nga pinanimit Vida, nagsigil si Benule, masalang sa COVID. Hindi rin din sa nagpapapit. Uy! Diba, yun? Ano,
Oh! Alam mo, ako may nagkaroon. Kaya pa siya nagkaroon na siya. Bakit? Wala lang mo. Islamada. Tungtangad. Islamad. Kaya pala. Doon. Ano nga lang? Wala ba? Sa tabi ng halawan. Ako yan lang. Ako. Ano yun? Si Mora magpanis. Ayaw daw. Taga na sa inyo. Wala rin. Kaya nung upo niya pala sa tubig. Magkakta ng kita. Tubig ay tubig. Para kami ng mahal. Alam nga, tayo ba yan sa anong minatan? Dahil ko, pagpalumutan, umalang pag-ulit na ano. Kaya nga, nagpupulot ko. Meron, sige daw yun, nagdang ko sa Lamit na nagiging kasi isa pa talaga mo. Paano kanin mo? Di ba, tanak kanin mo, Lolo? Sige, tanak kanin mo. Sige, tanak. Ano? Ubuto na yung bade. Sige, tanak kanin mo, Lolo. Video it ko. You're not allowed. Sabi mo mo, mapriso ka mo. Agoy! Agoy! Atlas at ano? Alam mo? Atlas at hindi na mapagapon. Patuloy niya. Ay na, basta na. Atlas nila. Uy! Ayaw. Men, ayun na ako. Men, hindi yan kayo nito. Ako na yan, men. Ako na si Ano ba, hindi ka na din. Oh, para limang bisis sa day. Kanala ko na sinangalo sa dyan. Magalit ako. Wala ko ba sa sige. Alam ko na pagbukas ko. Wait, go! The first thing! Utang may What's the first? Utang may first prize sana. Grapes and Gemini.
Kasi sa lang ako. Ang mga ito dami niya pag amila, wala. Uy, wait, wait, wait! Legendary niya. Oh, Jadi ko, yalo kasi nila. Ah, roho, dragon. 90 game. hindi ka na pa mga ito. Ako, di ba sa Sky Island? Ay, sa ano? Ano ko Sa yung cellphone mo, ikaw, Marie. Tapos medyo patang. kita na, no? Ano mo madami? Ano ang pinakawin? Wala man. Yan, yan. Pagbuka ko na lihan. Ay, pagbuka kayo. Alam. Diba, Zoe, ang bibig? Di, madaw. Kung si Pei, Ay, hindi pala pag pinapundo ka na. Hello? Hello? Oo, hindi pala pag pinapundo ang ginagawin namin. Bulok ko. Wala mo na Dapat sa ano may ano? Sulo niyo doon. Kailangan, kami, kailangan natin. Sabi ko na oh, yoy! Ako'y kurunggan. Dahil ko nagagit na to. Kailangan siya. Lahat, ano ko nagabot? Kailangan natin. Magkakayon ka pa. Dahil ka matako. Dupe, si Jilin na yun. Kiinom ka sa ka. Ano? Saan? Wait, Ingay pa muna yung ito pa. okay. Ano mo kung nag- Lugos kami. Wala pang matabang. Yan ako. Lahat, nag-arali ko na sila. Puta ka. Kami, ako na ilo. Kung ako sa pagkabot na ito, Ngarap ko. Kaya di kayo. Wow! Ano na? Ay! Bullshit pag walang katabang. Peng-peng. Harap na ano pala instant ka. Doon ko kami. Walang katabang dudol. wala. Kami, Roy! Tama na, dong. Pag wala ka gali, nanay hindi ka na. Tama ka na. Ano ka man sa kayo?
bago kang galaya, pangako ka muna. Gagahan. Hello. Para niya pag-ulit. Ako na naman no. Huwag ako, iba na lang. Bago ka mag-alay, ha? Sa'yo na. Ganun yung nagkarang-karang. Nalog-nalog ako yun eh. Uy, nakikiglabo naman. Insumat pa ba eh? Oo, ano, sabi ko. Parehas sa akin. Kailangan ko dyan natin. Pinagtrahin na niyo dyan. Madami di ka nag-explain. Hello? Hindi, mapag nag-group ako dyan, gadan ako. Para sa bukod ko, dyan ako dyan kasanaw. Hindi nga, nag-ano din daw, nag-ipoy. Hello? Nakakapugor ka si CDU. Ha? Yung nagpapawatan mo ako daw, punta ka. Ano? Wala man sa ko. Ay, ano ka nga ni? So, Maski pa nga ni, tanong kayo. baby, pininabi mo lang ngayon ka. Speaking mo lang. Bangag ka. Ala, leksyon namin na! Nadadagit na kayo. Lemon, sa amin ko sa face. Hello, gadan niyo daw kamay. Kasi din na tayo pag-iinom. Ayun, hindi rin. Maganda na, kulingan na ako. Bakit kakaroon mo ng kamiski? Sige na. Sige na, dilin na. Hello? Hello? One, ulo. Bago. One. Ano namin? Hindi na kaya to. One. Siyog tayo. Eh, Kape. anak ko. Wow. Singgo, ulo ko. Ibalaya dyan. Ako ko rin. Pag-yes. Pero may barya. Ay, kaya lang ako. Oh, gadan Ito suwan. naman. Wala ko rin kang mag-gusto. Layo. Ano pa ako? Ano nilagay ko? Yun nasa dyan? Wala pa ako nasa Kaya dyan. naman yun, wala kayo bro. Yang din kabus na yung kadabi na.
Yes. Ako sa what? Doon ang champion. Sa what? Open doon. Tawan? Dose. Ito na dahil siya. Open. Iyo. Lal. Sa dose na. Ito. Hindi ka mag-ano, good form. Termina. Q. Hindi na pa-iyo. Nay, subing ko na. Nasaan ka ng oras? Ano ba? Hindi ko kasi. Ano ba kaya black coffee? Bakit po? Ano ko sabi? Para X na. X. butok na ba? Ay, naku na. Kasi kami nakayo. Baka mataas yan. Pero yun, Hindi yung hindi ko. hindi ko Hindi kami na mag-project. kami sa mga tira. Right finger, hindi ako nandun. Hindi yung. Hindi na po na. Bawal mo. Galag sa dukang grabe. Yan, hindi na lang ako. Ginasa ko yung ano. Yan na. Gulo. History. Wala ko lang. Yan eh. Okay, marit ka. Paligid na tayo. Wala. Uy, uy. Ah, baka may sabi.
Dahil nakakatawa, hindi. Expired. Oo. Hindi. Ako talaga sila ko Hindi, wala nakakatawa. Nakakatawa. Facebook mo sa Kuya, nakakatawa, hindi kuya. Expired. Facebook ko na lang. Hindi. Bakit na kasi? Ha? Nag-log. Ba't namin ko yan? Okay na ba yan? Sana. Sorry, bro. Talaga, ito. Wala.
ano? Nagigano ka mo. Yun, yun. Parang ganito na ako pa. Ito sa parko. Ito naman sa buwan namin. Lalaki. Lalaki ba kayo? Ano rin yun? Ito na, Alex. Alex. Anak, ito lang ang dumaan. Sabi na wala naman. Tao ka, sinta. Yung Pilipino. Baby, yung tatlo. Akala ko lang basketball. Wala mga basket na lang yan.
Ako sa po. Eh, ang por. Pero sa Ako siya ang gulo. Puta. Wala, Lagi na. Okay, open mo sa tray. Open sa tray. Open mo. Well, ay ano, tray, magamit ako. Open mo sa tray. Open sa kita, Ben. Wala lang ako, but Ang trip ka kasi dun na ka. Ano ba? May mawalas ko dun? Open mo sa tray. Ha? Kasi na naman nalagod. Ang dami makautak mo. Tumuto. Number 3 ang open. Ay, open. ay, ano kanina siyang isa. Ah, sige. Ano nagulo ka sa iyo pag bigopin mo? Okay, dyan po. Di naman ako magpapatidyan ko sa resta.
Nawalo. Awa. Anong sila ninyo? Kembang. Ano sa kilo? Kasi yung sa karo. Tapos na mapagkipay. Ako lang sila. Ha? Pero ako na lang. Maluyan. Sabi lang maluyan. Open ka to. Ay, nakakawag na siya. Na-out na to. Ay, ang mga yun. Hindi na naglato pa rin. Kakawat ka rin mo dun. Kaya ka ba daw gumala ko? Ano na kasi? So, no. Okay. Wala, hindi ko ito. Okay. Hello. Ako ang babae. Open ko po. Direk, babae dahil dito. Bawal dahil ko. Baba kasi may iba na siya. Ano ka na nga yun? Hello. Tapos nito. Ano ba siya nagdala?
Ini gamit mo lang sa Yuri, advice, video, puro pa video. Ano na yun? Kalpan ng mga libre mo ay sinaano. Ako po, ay ba, may na po tao. Ay ba ito? Ano Ramadan? Yes. Ano ba? Ano? Pero ha? Ano pa oras? Ayun na nasa New Brazil. Sure, kamu. Gua matabot ko. Ano na yun? Ano ko yan? Bakit yan sabi? Ano yung bulan ko? Bulan gabi tulog, bulan ko. Malas kapag nag-ibig ka. Yun. Jadi bilang begitu. Jadi, dia bilang. Ano bilang? Ano ano? Wala na bilang. Ito ah. Ano bilang? Allah subhanahu wa ta'ala. Ang bilang Wala na na yun. din. Ano na din? Jake, ano na Jake? Ano na Jake? Ay, ko tanong ako ito na rin. Sumbag ka. Ano po? Nakulero.
Sabi mo na ito, binaryo ko sa lockdown ko. Ano dito nila na yun? Uy, palak. Pangalit din na ano. Ready ko. Ay, biglat ka no. Yan ang ulit. Nalad ako, binaryo ko. Ay, kailan? Sabi mo. Ilang palak na ba? Ang gagawin ko nga ito. Sino may pag-ano, Ben? Ano nga yun na yun? Ano ba? Ay, yan na ako muna. Ano pala sa ito? Yung proposal pala ni Jay. Jay. Bau man tarong siga. Ay, ito po ito na. Yung ano, pag nakapo, pag nagpupunsin mo, ay, eto ano yung magpaparating na, iya. Alam ka na itong guaba. Guaba. Alam ko mo. Radio, Jay. Ayan. Ako, masarap pala nagbabago. Sa kaya, logo sa kaya, anong gulong mo?
naman. Ano pa, ano 3 minutes lang? 3 minutes? Wala daw, wala daw. Eh, nakasat ko lang, hindi ko pa yun. Yan, kaya mo, saka napindot mo. Diamond ka. Hulugan ko? Ayan. Ay, ito mga gago ko dyan. Ay, kita ko gago. Ay, ito ang gago. Ano pa kami dito? Lalo na, gago. Naikot siya gago. Naikot ko si Luigi gago. Mamamatay na sila. Yawa. Sasalok na tabing nga ba? Hoy, akong tinod. Akong pagkaraw. Kota Eres. Kota Eres.
pa. Malapit pa rin ako, may oras pa. 43, 44, 21, 23, 29. Wala ba? Ano kung bago ka ba? Pitikin ko lang, naka mo. Alam mo naman, pinaggalgal ka mo. Sa kanya ko, hindi pa na yun ka naman. Hindi mo na motor sila. Wala na kung may ginagawa. Hindi ba sa mga makaya? Ano na nag-bisik nila? Kaya ka pala. Kaya bingkal. Ano ba? Pati nakatulog. Ay, di na. Ano? Kuya, narinig ko tulay. Pakalas mo tulay na. Okay. Oh, yeah. Ano dito kayo? Ito lang din na tangal lang. Dinulo, sabi na nga. Panalo mo mo yun. Parang naman. Pero ko. Dito pa namang ayos. Wala kasi
Gusto mo na na. Malat ranking ko. Pag-irin ko buhok niya. Bigyan ko. Oo, meron eh. Hindi ko naman bigyan. Blacklist ko, blacklist. Hindi ko Ano doon ko, manangungkat mo. Pumunta ka pag ito ako. Gutom na siya. Paano? Ano ang pasok doon?
Ako mga nakatid. Right, ako pala pala. 117 ka na. Grabe yung mga kabayo. Yung una, namang
Ang wala naman yan, ikaw. Out of the street. Ikaw, ito. Mga banalin na ito. Ako mala, ako yung magkaroon. Pangit yung nanay sila. Si Jen. Si Jen. Ako mo, Tay? Eh, na. May trap na sana. Wow, hindi na pa, man. Ang biwa ka na, ha? Okay, kami TJ. Yan, ha? Ay, hindi ba yung sabi ko? Dahil sa ininit ako. Pares, masarap ako. Dahil man, pag nainit, mas masaya mo sila ngayon mga time. Dumami talaga. Kung malarog ako yellow, nandiyan. Kasi wala ko at hindi ako dito. Pakili, pakili, hindi pa Open man. Open man. Pinapil mo na. Kasi naman yun na. Wala sa wala ka na. Oy. Hindi ko makot. Kanayan na na. Ako na. Pita-pitawan. Wala, ano na, Ako na lang ang time. ako po, Dahil mo kami Bayong ka, nasa ka, meron na ako, abang nag-uurot ka, pero ako po sa yung po doon. Oo, tinanong ako sa may kasabi na. Tawatan mo mga doon po bro. Hindi, mabalo ako. Tistimon pa nga. Tapos yung mata. Arayo. Tulong aldaw. Tulong aldaw. Pero ba, yun ang pala kita na kuya. Kung ako ko,
eh, trabaho na ka na pero pag lang sa mga ata isda trabaho na ako lang naglabi. Itong tibig ko mo, Dave. Paglaan na, Dave. Yung may banig, Dave, tabangan mo. Nagulog ako tungkol sa May inak ka na talaga. ito ay Shed na yung Shed. Bago ito. Di pa mo na kapag laki, mga pamo, yung laki, yung buwan. Picture na rin. Oh, Ay, sabitan ko ah. Barela tagod. Susukan nga ano, pero, ay, ito mo yan. Nandiyan man nandiyan. Okay ka lang ngayon. Why? Ayan, si Dragon. Ano? Why? Yuri. Dali, hindi mo na. Hindi mo ka na. Ay, kung nakalit ko Oh, si David, ay, Rugul, Diwan, Rugul, David. Dragon Fire. This is Dragon Fire. This is Dragon Fire. Yung gawa ba eh? Dragon na nga. Ay baka pagsulo yun eh. Ay baka. Itawag ka pa dyan. Tawag ka pa. Ano? Hindi na naman kita tanto kung tapos sa ato. Diwan, si Dibo. Kami doon, may Dibo to. Kami doon sa love sa kong Diwan. So, Alpitran. Bayad naman. Ito pag ina ko na yung tayo. Matama ako kay tata. 100 yun. Ano, may baki nila. Kaya tulo. Okay? Hindi na ilang po na si Diego Pangalawa. Nasaan ay ako sa anong nakikita? Vicky, sarap mo na sa ito. Ako maninigil ko. Mangit ini. Buhay. Kailang ipon mo. Marot kailang ipon mo. Ginong kang tubig. Ngarit ba na di? Ano ini? Marshall na violet an. Marshall na violet man eh. Pinakalas. Kung sa ano, mythical lure.
sa gabos. Korea sa Oh, shit. Oh, bro. Nandiyan niya Royal Sale. Dahil na, kung di mo na ni Jim. Kung di mo na ni Jim maglaro. Maganda na lang. Ito mo alas. Buboy na galing si mama? Buboy. Galing na si mama? Matalo naman sa masawag ito. Ano ni? Smart gaming. Kinuha na kay Digdig. Nasa lurang pa sa tigakawas ka. Lumanad yun, manuman. Yan, manuman. Ano? Ang gamit mo, ah? Hindi mo totoong oras. Sleepy na. Hindi mo totoong oras. Oo. Ito, ito yung ba? School ng basi siya, di ko siya magpapagalan sa mga laban. Nagtatang-natakan niya. Sige, mag-tip. Ice night ka na rin. Yung bumbono ka na yun. Bumbono ka na yun. Tingnan lang, no? Turupan. Oh, ya. Bata pa ko, cool. Ang imbak nga ito niyo yung nakatindag mo tapos naka-stay dyan laban. Dahil natawag ko sa nakanood yung mga ganun ba? Tawag. Nakatulong yung program. Ang sinaman di ko sa oh, di ba? Partida ito di kaya nagalang mga ko. Yan nga lumang gara na kita, Jay. Ay, say. Kaya nga lang gara kita. Kasi rin nga si Mariro. Bakit yun, at kami ang gara, kasi yun ang ano. Sa Mariro ko nga yun. Gamit ko sa gamit. Anong najijibo? Ito na, sa mo? Palit-palit na kami ba? Oo, pagpalit ako. Magdalo. Primero na yung palit-palitan mo na ay Kapado. Laro ko yung lubog. Tuloy na. ay masunod say. Makalit kita nito, tapos makalit kita. Masakan, Jay. Salod. Masakan. Bubuang. Ano? Ay, kaya ba? Buka na. Ang Sabi mo sangkala. daw. Tuloy ko ba dilo? Di ba yung mga ni? Ay, pero saan ka, boss? Saan ni? Pagod pa. Puta, matimayo ko.
Tayo. Kamaritan. Barawas! Puta barawas! Hindi ko mga daw. Marami ko lang ano. Viewer. Hindi ka mag-viewer. Yun rin ano. Oh, palang ba? Buto tibay ng kalaban. Ano yun? Wala naman ang mga bagay. Bagay ng sinasabi. Or, may ano. Abiyon. Abiyon. Hindi ko, Abiyon mo talaga. Wala pa na ito. ano ang, yung spectator iyo. Pili ba mag-ili? Ay. Ay, ang mahiling nga. Yung ano, laro mo sa pag-video vlog. Ano ang, baka makasusunod ka na. Puta barawas. Yung ba, yan ang ano, yan ang iiwa. Yes, ako. Ano mo rin sila, ano rin sila? Ano siya yung coffee? May laban na kung wala, di ba? Ito si Gigi, wala pa naman ito. Ito naman, yung rest, para sa Gigi. Ha? Rest ka. Araw din ako. Ikat pa. Puta barawas mo. Narayo mo sa mga ito na tayo. Hindi ako sa Puta nilang badalo. Nila tao. Dati nga iba, ang nakakawag mo. Please. Balik. ay, lasugan. Sige, nagkabay na ba yung mga Tulog ka na. Si Kuya Edi tapos sa Bulundoy. Sige, ay nagpalit talaga siya. Jewel Record. Nakulak nga. Tapos ako, bigay mo ito. Hanggang sa, ako naman sa pagkakaroon sa Kasi po, nag-check na ito. Ay, ano patay ka? Nakabalot tayo, nakabalot sa inyo ng jig. Anong gaya ko, di nakabalot. Gaya na ko ta. Nadaya ako. Paano ka manadaya? Paano mo manasal mo nadaya ka? Sa sniper gun na. Siyempre, sniper ka lang mga term si sniper. Ay, paano ka mong tulo? Dinaya mo ay ako. Trata. Ay, paano ka mong At tulo? ano mo, ito radratan? Siyempre nga. Ay, paano ka mong tulo? Radratan, baga pwede ba mag-sniper? Ay, paano ka mong tulo? Iyo, Tem. Ano ako ba na sige? Iyo, ako. Buyan niya. Ako niya mo na. Karapulan. Di ako mga sa. Tarapo ka niya ni Madi. Garap mo lang gulo. Iyo lamang. Sige lang mo. Ay, paano ka Dami ko mong galit na iyo. Balik niya yung pesa mo. Yung lamang ka, sa iyo lamang. Sige, burubot niya nagparit sige. Bulok ka nga eh. Burubot sige nagparit kay. Ano kaya sabi, tarapo ka ni Madi. At ano sa ay pala. Parit sige. Teka, jadi sa likod mo. Eh, ano ah? Ano ron? Di ba siya kiraray? Di ba siya? Eh daw. Royce siya. Lahat ko sa TikTok. Dapat ko sana nga, Pinoy. Ito ka sa likod mo. Wala ko. Ito doon, may ako dyan tayo. Bukod ako doon. Time out. Ano yung tato? Hindi mo. Twice Channel 24. Di.
Ano? Ebote. Huwag na yung isa na. Yeah, thank you. Ito lang, ganun. Wala ka na dyan. Oh. Ito kayo. Nakanduwa ka lang. Ay, kumpit ito na sa mga Kapatid yung boss. kasi lang ang Kaya kanya. yung ito dyan, oh. Guys, ano yan, Jay? Kaya Ano, yung bay ka na, bay Guys, ka ano, na. Jay? Guys, channel 24. Kaya ko na, matulungan mo. Diling tama, magic ka na. Audio. Umano. Ano? Ito bang ano ko? Ah, double twice. Uy, patabihin din. Ano? Abot ano, okay? Wala nga, kaya lamang. Ay, ay, puso ko. Mustok na kaya ako na napapatagilid ako. Doon. Ay, ayun ang pinakapasigigin ko. Oh! Abot na abot. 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 Dalawin pa. Ay, favorite ka din niyo. Panalo ko. Orang magiging ito ang height na ano. Sige, nanap ako. Padali. Ilang mo yun? Dahil turong po. Gilid. Twice. Alay. Paano ginagawa? Hindi ko matagal pa ba ng talaga nila? Ay. Wait, no. Making studio. Yeah. Ay, sabi ko. Iiwan. Iiwan ka yun. Oh, no. Video. Mas na rin mo ito.
Kahit sa January, ay, Tagilid na. Finish, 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 Hindi ako, kaya ko nga din. Hindi kasi yung mo yun ako. Then ako po, ay, ayun, bigla na yung ako nakikinig ako. Ulo, yun, bigla yun. Uy! Nakipulig ka na kasi yung dapat mo pa yun. Uy! Ay! Ay! Yo, euphoria. Wala, yung po daw ako na-feel. Hindi ka sa-feel. Sa orange ka lagi. Orange. Ay, nagyang ulit. Ano yung ulit? Ano yung pinaka-pati? Hindi ko sa tao. Yan pa rin sa ano.
Ina talaga nga. Dapat magabatig ka na lang. Tama yun. Dapat yung Game. Then about yung kita ko nung to. Ako wala kasi. Ako. Yun. Ano ito? Ay, puso ko lang no. Ito, maganda rin yun. Galing mo magkaroon. Diyan ka na trip. Game now. Then about 13-6. Natakay ko nandiyan ako sa'yo, kaibigan. Kung nakadok na pala, Yung aning ayos. Ako college din. Gurot na ako. hindi. Yung sa nabalot na, ito. Kung gani ka may halo. Ganit na na eh. Alam ko ka na. Nabalbit na yan. Dali-dala ka na, Jen. Ito pala, pulo-pulo mo natin binigay. Bakit termin ako kung hiling ito? Hindi ka Joje. Number 3 ko sa nakuro doon ka na. Balik yun ang bangki ka. Balik yun, nakita ng bangki. Tapos ka mo tayo. Para. Kaya ba wala tigilig mo naman tayo. Uy, kaya ba wala tigilig mo? Kaya yung naggilig ka sa mga. Bullshit din sa'yo. Deligaya tayo. Nandito na siya, ha? Nailang tanaw ni Sibia, inulong ko na yun. Alam nga, dapat mo madalaw ka. Ano? May ball. Iba yun ako ayos. Ang katabi, sawan. Wala daw ako sa'yo! Sige! Hindi ka ngayon pala sila nakabalik. F4. Ano? Nakali ka na? F4. Tapos, ano? Last time nila kasi. Nakali ka na eh. Hindi ko manilag. Kasi ako pa nga. Kaya na pag-gana rin yun. Ayun, bro. Ano nag-log Experience mo ka na. Baka yung video.
Seven. Seven. Ako nine. Hindi na po. Ano po? Okay, sabi. Ito, mga bulong. Ano apat? Tapos, pag ano, Sabi mo na po. ay, may lang. Masabi, guys. Sorry na ako ah. Pati na lang ako, Jake. Labot. Wala mo pa. Ay. Oy. Birthday na ako. Oy. Kung yung ka to, pinatapos ko na yun. Sige, ano sa ibubuti? Sige, ano sa ibubuti? Hindi na rin yung ano. Iyak. Ay! Naulot ako nito daw. Ano? Hindi mo ko tangay. Hindi mo ko tayo na yun. Hindi na kagaya. I-record mo. Hindi mo nga ito before rin siya. Ano ko Sa inuhan ako. Hindi mo nga ito kaya nga tanong ka kayo makabot ng pamilya mo kaya nga ito. Sige nga iyo, nagbali. Magkabalik-balik po, ano. Sabihin ko na kayo ka na. Ano ka daw? Di ba pa difficult ko yung sabihin? Ano gusto? Sige, tango. Ay, si Der. Ay, Kaya man ay parbigay. Ano si Mori? Hindi kita na niya. Nakamulanggad. Paano tapos? Ay, sobra. Kasi pala, parang mo na kayo. Kasi ba? Ano na dyan, Joe? Diyan kay Paul, ako mo. Kasi pala sa po. Hindi kita na yan. Wala. Baka mo lang. Wala na naging dito.
naman nila ako. Baka na nito, baka mo. Pagkingas ako yung Romano. Room 8. Room 8 panalo. Ayun, hindi ang gusto ko. Dito, malabas yung dito. Balik-balik mo naman. Hindi na mag-report. Hindi siya mag-report. Ako na napagano. Ay, ang gagawin ng mulitik ko. Ano din po mga talaga, ibalik pa kaya? Tagatawag ako dito. Wala to ka 15. Mubuhat ka 15. Parang gusto ko rin maabutan yun. Ito, pati na nga, dito man, Jake. Yung nga na gusto ko. Apos mo naman ito. Ayun yun. Iyon ang pinaka-bullshit na kawa. Iyon eh. Kailangan ako din, Jake. Tulo naman ako mga ayun. Ayun din yun ako. Tama naman ako. Tama naman ako. Nagigit ang panalo dito. Ano, anay? 11. Nakakabis na mga tama. Nawating ka ng pinigyan mo. Ayun lang. Bago. Ito, Jake. Makapinish na sa Neneo. Jake. Makapinish na sa Neneo. Yan ako sa 11. Ano ba? Paano ba? Ano mo sabi? Ano ko nalaman? Tatangilin mo pa pa. Ay. Ayan, nasasangin mo. Nasasangin mo eh. Balik ako. Hello, Daniel. Paano din? Yung mga ako dito, ano na ako, Jake. Number 15. Pati lang sa number 15. Bubok kayo ngayon. Sakay. Ano mo ba? Ano berbitin ka na? Paano magbabalik? Tatay. Jake. Ay! Woo! Nagbalik ako sa 1. Nagdala. Pagod ako na lang, paslo na nga yun. Basic. Ang hayop naglalagpas. Hindi yun ako dito.
Sorry, yan ako tama nga. Natapos ko kanina ito. Tapos ko nga ni 1 minute. 1 minute. Ito, tapos ko ng second. Ito nga yun. Hindi ako pwede mo bubo ka. Bakay-bakay. Uy! Ang ano ka natin? 16. Sorry, yung ito, di ako nag-out. Ang tagal basic mo doon ah. Pero basic na lang, ikaw naman. Kaya nga, yan ako naman. Wala ka na pala. Last 96 days. Last 96 days. Oo. Pupunta na nga ito. Ay, hindi ko. Wala sila daw sa'yo. Utang ina ka na to. Ay, easy. Tapos ko na ba? Easy. Easy. Easy, Girik. Easy, Girik. Hiling-hilingan na ako sa ilang-ilang ako. Ano ko ba sa second? Easy. Ay, wait. Buyong kita sa'yo. Ikaw na mag-discount ko kung maural ka man. Kung harap ka, bibigot mo na. Oo. Ano bubo? Uy. Takot ko, takot. Nate, buyong kita. Parkurang kita. Mga gusto mo. Buyong parkurang ka na. Ay, kinasuro na. Ay, dahil nakali. Sige. Ano na like na yun? Yang galing din, Dave. Makawat ka? Uy, makawat ka? Makawat ka? Makawat ka pa din? Mabait nito pa naman? Alam na ba, Foods? Out na, wait na po. Para-start naman. Ano ang account ko? Hindi ko nang gusto yung mag-work dito sa Sirio. After that, pali-start pa. After that, oh. Open mic.
Tingin pa tangali ko titingnan. Diyos ko sa wala ka na Jimmy. Ano ba Jimmy? Like kama Jimmy, tinungalit ka. Ayun talaga titingnan. Dapat ako naman ito. Basta mo ba? Alam mo kung magpapagalan ko. Balong nangalit ka. Ano ka na? Titingnan. Lima ba lang? Lima? May ano ka na yung scan? Parang kaya nga dito titingnan. Makalima ka din yun. Kaya tawag ano, tawag ng mga ano. Dati mo siya pag nagkatun siya sa kapunta. Wala pa?
Yan ka. Kaya, ah, ano oras kayo tumasok bro? Ha? Alas 11 kayo? Oras? Yeah. Hmm? Ano kayo makatulog? Basta pa, alam nga rin naman ito sa bro. Bakit dito tayo dito sa kabit? May atake ko po. Ayaw ko. Ayaw ko pag mga pagkaririn ko dito. Sabi ko naman. Teka ba? Ano lang, inutol mo. Hindi ba? Kasi dati pag parang hindi na to yung sa ako sa mga na kanya na yun. Diyan. Kaya dapat ang isang linda. Hindi nga yan dito. Buti na ba ito? Okay. Lalo, nasubo ko yung mga taga-display. Ikaw pakalan, ang pagpakalan sa ako tanay ng mga dati ng nabisa ko. Halimbawa, tingko ko pa ba? Tingko sa mga. Na ano?
Hindi ko na nakakabit ako. Ano ka ba yung Ano, sabi ko naman nila, ano nga kita ano? Ha? Sabi ko, ano? Ito na, dito. Wala ka na punta daw.
na kasi. Meron.